sila yung napag-one. Pag-lunay. Say-saya. Sir, ulam. Ma'am. Baba mo. Baba mo. Empanada, ma'am. Shoutout guys! Sir, ulam. Magkano po yung tulog ko? Maglalakad na lang ako. Magtatawag na kayo rin. Ray, magilaw ka rin. Ray, magilaw ka daw rin. Shoutout na. Shoutout mo yung asawa niyo. Shout tayo na. Patingin ka naman sa camera mo! Kayo muna. Kinawa! Kinawa! Basta lang mo. Shoutout sa ex ko mo. O shoutout na kay Mili. Madam, ang manok, pampatibay ng relasyon, madam, ang kininawa. Madam! Dar, may hindi ka dar! Kung kaya kang ipaglaban, hindi ka iiwan, madam, ang kininawa. Mag-smile ka dar! Oo! Ang manok, ma'am. Ang manok, ma'am! Bagong luto lang, ha? Shoutout mo naman sa mama mo. Pabili ka, madam. Shoutout daw sa ex ni Makmak na si Emily. Kahapon, tahimik ya. Kasi ano ito, Emily. Ngayon, hala. Hindi, ma'am. Comeback na yan. Mama, nak, ma'am.
50 ma'am. Buy one take one, 50. Mamili ka na madam para makita mo na ang quality eh. Rere, mag-rere ganyan. Dama na, kakaulang mo. Mangyayari naman rere. Shout out mo muna si Risa, Ray. Uy, kasawag na tayo ng tao. Shoutout sa Isaya. Shoutout kay Sai-Sai, mamili ko kanina. Okay, Kati. Ay, sa YouTube yan. Magay ka, Pati. Hindi, magay ka pa. Pwede pa pala eh. Doon ako, ano pong pangalan niyo? Upload na buhat yan, sir. Kaway ka pa, kaway ka pa, kaway ka pa. Shout out sa Isay. Bumili kanina. T-shirts ka lang. Anin po? Vegan skin, madam. Buka green po? Ray, kaway ka na rin. Nandiyan kayo, dito ako ah. Oh, kung hinanap niyo ako, nakita niyo ako. Yung bagyayan ko yun, bakit yan? Iyangan mo na yan. Sando, pajama, 50 lang po. Pero natin isang daan na lang po. Bili na. Araw-araw pang trabaho, pang regalo sa minamahal na wala ng oras. Ate, bili na kayo. Tokong, blouse, short, sando, pajama, 50 lang po. Pero natin isang daan na lang po. Bili na. Regalo sa minamahal, pang haba ng relasyon, 151. Lima, kamu nih. Jangan kan nih. Kinsi ko ya. Dalawa. Ay, tamo po. Kainit na. Ha? Kainit. Wah. Ayos lang po. Ano yung puring hotdog? Baba rin yung hotdog? Meron mong baso, kaling hotdog? Ah, sige.
kayo ng galon kabila na. Kuya. Kuya. Kaya. Kapali lang. Ang suka punong-puno ng kasarapan. May sibuyas na katerba, anghang na may kilite. Abot kaya ang presyo, mapapangiti ka ng malahating timplang Pinoy na orihinal. Sarap ay umuusbong sa tamis, asim anghang puso mo'y siguradong mapubukaw. Hindi lang kay sulit ang bawat sentimo, garantisadong busog. Merienda o ulam, ito ang tunay na masarap. Kaya tara bili na kay Kuya Seto. Pero teka muna, may sikreto pang pack-dry. Pusit mo ay lalong sumarap. Huwag nang mag-alala, kami ay disiplinado. Ang totoo, kalinisan ay priority para sa inyong kalusugan. May rules tayo sa pwesto para lahat ay protektado sa sausawan. Isang sausaw lang, yan ang ating golden rule. Para malinis, para safe at para laging cool. Malutong sa pandinig, malinamnam sa panlasa. Sa dry pusit namin, stress mo ay mawawala sa kanto, sa daan, peryahan o saan man mo asol. Dry pusit ang bida, ang star ng bawat sayo-sayo. Ano pang hihintayin? Say hi! Init ka, be? Init ka, be?
Biryani chicken. Yes po, fresh juice! Yes, sir, fresh juice, sir. Prutas. Nana, Trina, Betana. Betana, ginagawa ko. Karot, hindi naman lang kraan. Hindi naman lang kraan. My son is a teenager. Hindi naman lang kraan. May kailangan niya. Mahina na po. Malakas na. Basahan. Kaya tayo. Akat kanila ko kinaingat ko. Dakan na lang sa kita na kraan. Yes. 15. Slim bit.
Sinara nila to dahil renovate nila kasi ito 1.9 per day. Monday to Thursday, Thursday to Sunday. 2.9 ngayon ibababa nila ito. Tapos dalawa kasi yung magkatapat eh. Ay! Pinapan nila dito. Bakit? Pero after nito, magbabaklas kami, apalit na kami. Ayun yung apalit na pinakamali. Magkano pa? Malamig po, Betty lang.
combo, ma'am? Kaya dalawang combo. Yes po. Ano combo mo? Ano combo, sir? Hungarian sausage. Saka di sarap bola ko. Ulam po, ma'am, sir. Ulam po. Ulam po. Ma'am, sir, ulam. Ma'am, ulam po. Ang chapan po, ma'am. Ma'am, sir, ulam. Ulam po. Ma'am, Kenny, ulam po. Chapan, ma'am, sir. Sir, ulam po. Ulam po. Sir, dito ulam po. Ma'am, Kenny. At ma'am. Thank you, sir. Ulam po, ma'am. Ma'am, sir, ulam. $160 po yung dalawang special. 800 po. Thank you. Yes sir, ilo ko sa panada. Tapos empanada po. Sir, pagsamahin na natin. Iwalay na. Tapos empanada, ma'am. Empanada, ma'am. Yung all minute na.